anumang bagay. Basta ako, masaya ako na makatulong sa kapwa nating Pilipino. Hangad ko lang po ay makatulong sa mga kababayan natin. Lalong-lalo na ang priority ko ang ating mga kababayan na stroke, ang mga paralyzed. Lahat na klaseng tao, mayaman ka man o hindi, basta ako ay makatulong sa inyo ay napakasarap sa pakiramdam. Ano naman po yung nararamdaman po ninyo kahit nakatulong po kayo kay Ma'am? Grabe, ang sarap ng feeling ko Hindi lang kay Ate Rowena ang natulungan natin sa ngayon. Siguro darating ang time na maiikot ko na ang Luzon, Visayas, Mindanao. So ang sarap ng pakiramdam na nakatulong ka sa kapwa mo Pilipino. Okay, nakarating na tayo at binisita tayo ng GMA7 sa kapuso mo, Jessica. So KMGS, CTV Bisaya, mag-KMGS na tara, punta tayo doon sa likod. Abangan nyo ako CTV Bisaya. Huling sit up, ito na yung pinaka-final naming sit up. Nakahanap rin kami ng pwesto sa wakas. Ito na. Maya-maya lang ay i-interviewin na ako ng isa sa staff ng KMGS. At maya-maya lang ay dahil sa napakahangin na itong area na to ay inayos ng audioman ang aking mic o lapel dahil hindi marinig yung boses ko dahil para kaming nasa tabi ng dagat. Sobrang hangin, naaapektuhan yung mic ko at ang lapel ko. Pinakialaman ko naman yung ilaw nila. Tinapat ko sa ilong ko dahil mukhang ang tangos ng ilong ko dito. Ito na, pinalingon na ako sa nag-i-interview sa akin. Yan. Bola, mamaya na mag-dribble yung bola. Sir, for ID purposes, pakilala lang po kayo, name, age, saka ano po yung pinagkakataon. Ako wala si Remigio Anyora Jr., 42 years old. At ako po ay nagsisilot ng libre dito sa ating bansa, lang sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Sir, paano po kayo Natuto ko ng bilog, matagal na siguro mga 10 taon na mahigit. Pero ngayon, nagpo-focus ako ngayon sa stroke at paralyzed. So, dry massage ngayon. Dry massage at kasama na ang bull sitting, hilot massage, thigh massage, thigh stretching, at bull sitting kay pilayan. Ano naman po sa itong 7-in-1 massage kayo po Yun yung pinopromote ko sa ating mga kababayan, 7-in-1 massage. Yun po yung whole body na siya. Mula sa paa at uhod, balikat, ulo, pati na rin ang bicep, tricep. Lalong-lalo na, pinaka number 1 ang back, lower back area at ang yung hita. Kaya natawag natin 7-in-1 massage. Whole body sa madaling salita. At the same time, kasama na lahat 7-in-1. Nagsama-sama ko na yan, Cairo, sitting, Thai massage, Thai sitting, at Swedish na rin, at ang hilot sa pangin ng katawan natin. Na gustong may tutulong sa kapwa natin Pilipino at tuloy-tuloy lang sa pagtulong. Kahit anong klaseng tulong, basta makatulong sa kapwa ay masarap talaga ang pakiramdam. Bakit po kasi Ma'am Rowena yung naisipan niyo po na? Hindi lang si Ate Rowena marami na. Focus lang po muna tayo Si Ate Rowena. Nung time na yon ay pandemya, 2 taon ang nakalipas ay lahat tayo ay nagkukulong lang sa bahay. Hindi tayo nakakalabas dahil sa GCQ at mga level 3 na yan. Sa tingin ko nahirapan ang mga stroke at ang mga paralyzed sa ating bansa dahil sa loob lang sila ng bahay, hindi sila nakakalabas, iritado o na-irritate sila sa kanilang buhay. So, sobrang thankful ko sa ating Panginoon
At sa mga sumusuporta sa akin sa Luzon, Visayas, Mindanao na ito, nakatulong ako sa kapwa nating Pilipino. At wala naman, yun lang talagang pinapasalamat ko at binigay ni God sa akin ang skill na ito at instrumento ako sa ating mga kababayan na kapwa Pilipino. Kung lahat na Pilipino kung saan man ka mang sulok sa buong mundo ay pwede kitang puntahan at tulungan. Ha? Re-record yan. I-record pa yun. Hindi pala na-record. Pero At ito, ultimo, pagsuot ko ng gloves ay kinuna ng kaang video at maya lang ay umakyat yung cameraman sa puno ng bayabas. Napakalupit, napakahusay itong cameraman ng KMJS. Buwis buhay, makakuha lang ng magandang anggulo o top view. Grabe, saludo ako nitong cameraman na ito. Maya lang dahil nahagip sa camera ang mga gamit nila, tripod, maleta at ilaw ay nilipat ito ng assistant cameraman o audioman. At ito, dumagsa ang mga tao dito. Nakakahiya dahil first time ko ito, nahihiya ako na pinapanood nila ako, pero tuloy lang para na rin sa career ko ang lahat na ito. Sa puntong ito, naubusan ng baterya ang camera nila, kaya